dalawa. Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on sound. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing. Hello! So, nagme-merienda lang kami dito sa bahay. Wala kaming pupuntahan kasi ngayon. Kasi nagpa-dentist ako kanina. At masakit na siya. So, dito na kami sa bahay. Kumakain ng tacos. Nagawa namin ni Mami. Ayan, gawa ni Kia yan. Ako lang nag-chop-chop. Ayan. Mga ingredients namin. Ayan. Tara. Ay, garnish ba tawag dyan? Well, ingredients garnish. Okay lang yun. So, yan, Ayan. cheese. Beef. Tapos, maliit lang tong ano namin. Kasi yun lang yung nabili namin na ano. Wala available na malaki. Taco shell. Ayun. So, ayun guys. let's eat! And itong ano, our kitchen. Chili garlic oil. Para maanghang. Ayan. Yun guys. Kakain na kami. Hi guys! So, today meron akong dumating na package and actually kahapon siya dumating pero hindi ko siya na-unbox kahapon kasi may mga ginawa ako. So, for today is i-unbox ko na siya and dito ako ngayon sa isang vacant na room dito sa bahay. Dito ako mag-unbox kasi dun sa kwarto ko, kakaayos ko lang ng room ko and medyo may parts na magulo pa. So, dito muna ako para malinis and maayos dito. So, eto siya guys. And binili ko to from Instagram. Ilalagay ko na lang yung shop. Ito siya. Nakuha ko siya kahapon and i-unbox na natin siya. And guys, binili ko to kasi matagal ko na siyang gusto talaga as in. And kaya ko nito guys kasi feeling ko, deserve ko naman kasi with highest honors ako sa school. Meron akong award in social science. Tapos ko na yung high school life ko. Tapos, basta parang feeling ko deserve ko naman kasi marami akong nagawa for the past years. And ayun guys, reward ko na rin to sa sarili ko. So, ayan guys. So, and also gusto ko rin mag-thank you sa inyo for giving me the opportunity para makabili ako ng ganito. So, and ayan, as you can see, natanggal ko na siya. And matagal ko na itong nakikita guys. Di lang talaga ako bumibili kasi I think medyo pricey siya. Pero ayun nga, dahil gusto ko talaga siya. At pinaghirapan ko naman para mabili ko to. So, ayun guys, let's open! Ito yung paper bag. So, ito yung paper bag, guys. Super liwanag ata. And ano guys, bag to from Prada na super tagal ko nang gusto. Ito na siya, guys. Chan! Oh my gosh. So, ayan guys. Ito na siya. At yung first time ko makikita to in person, guys. Kahit sa mga lumalabas ako, hindi ko pa siya nakikita or sa stores, hindi ko pa nakikita in person. So, first time ko to kasi laging pictures. Oh my God! Tanggal ko na yung parang ribbon niya. Ayan siya. Super liwanag dito. Nasarap ako ng window. Pero, ayan guys. Oh my God! It's time. Okay. Kanina pa ako guys actually naka-ready dito. Kaso hindi ako maka-film kasi kinakabahan ako. Kasi first time ko bumili ng ganito na bag talaga. Oh my God! Oh my gosh! Makikita nyo guys kung bakit ito yung pinili kong color. Oh my God!
Oh my God! Ang ganda! Hindi makita. Masyadong maliwanag. Pakita ko na. Oh my God! Guys, ito yung Prada na re-edition na mga bag na ganito. Nakalimutan ko yung name, pero ito siya. Mami! Oh my God! Super tagal ko na gusto bilhin to, guys. Pero super namamahalan ako. Pero ang ganda. Prada. Ito, guys, first ever designer bag na nabili ko with my own money and pinaghirapan ko talaga bilhin. Ipapakita ko na nga lang, wait lang. Pero ang ganda. Ito-try ko na siyang suotin. Oh my gosh! Ang ganda talaga, guys. Thank you guys so much talaga. At dahil sa inyo nakabili ako nito. So, ayun na ang unboxing natin for today, guys. So, hi guys! Nandito kami ngayon sa may romantic bubble at magsasamgitsal kami, natural. At dahil mataas ang grades ko. Kaya, So, reward ko sa kanya yun. Yun ang kanyang hiling ngayong araw na to. magsamgitsal. Ayun. Kasi ang tagal na namin hindi nagsamgitsal. Actually guys, hindi kami nagsasamgitsal ni Kia ng dalawa lang. Pero ngayon, dahil reward ko sa kanya, ayun, nagsamgitsal kaming dalawa. Kasi lugi kami lagi. Sayang, konti lang kami kumain. Pero, nagkikrave tayo, di ba? Nagkikrave na rin pareho kami talaga. So, yun guys. Light yung mask ko kaysa sa'yo. Oh, ayun nga na. Bakit ganon? Ako lalagay, mama. Halo! Hop. Wow. Guys, may cheese. Sige yan, hindi kumakain ng cheese na ganito. Sarap. This is it.
Tapos na kami kumain ni Mami at nakahiga na ako dito sa kotse kasi naantok na ako super. Si Mami nag-drive. Super busog na busog kasi siya, guys. Dami Nakadalawang rice ako kasi hanggang dinner na yun. Okay lang. Ngayon lang yun. Cheat day. At ayan, matutulog muna ako bago kami tumuloy ngayong araw. So guys, nasa Starbucks kami. Kaya pala ako ng water na. Ay! ikaw 말투 예쁜 얼굴은 지부 Hi guys! So may mga bago kaming bag ni Mami. And guys, galing to sa X-Label Manila sa IG. Ang ganda. Super ganda ng mga quality nito, guys. Ito yung sa akin bigay. Ito yung bigay kay Mami. Bigay sa akin, tapos kay Kia, dalawa. Yung bag ni Kia, nung pink, last time, matagal mo nang ginagamit yun. And, Sa kanila din yan galing. and grabe ang quality nun. Ganda. Yan. And ito. And, eto. And, Yan. ito. Maliit lang. Wait lang. Ah, sige, go. Ito. Maliit lang siya guys. Pakita ko sa inyo yung laman niya. And Pang ano ito. siya? Alam niyo ba, guys? Gamitin. Inaano na naman sa akin ito ni Kia. Sabi Sa niya akin sa na. kanya na lang Kasi- daw. Parang feeling ko nga siya na lahat ang gagamit. Sa akin So, na to. ayan, Guys, guys. ito yung naman oh. O, ikaw na May ba? alcohol, kompleto na. Pati yung cards ko. Oh. Complete na yan, kaya pwede ko siyang gamitin. Ang ganda. Ang ganda talaga. Ayan, ito ang favorite ano ko for bags sa Instagram. Ito ang pinaka-love. Ay, love. Ang ganda. Kaganda, no? 너만 보면 감이 자꾸 투정을 부리게 돼